Um, Meron po ba kayong kamag-anak, asawa o kaya kapamilya na nasa gobyerno ngayon? Yes po, Your Honor. Sino po sila? At ano ang kanilang posisyon? Po? Sino po sila? Yung sinasabi niyong kamag-anak ninyo. Kapatid ko po, Your Honor. And what is his position in government? Mayor po, ngayon, sa isang bayan sa Sorsogon. Saan po? Sa Sorsogon? Sa Sorsogon. Aside from your brother or is that sister? Wala po akong sister. Sino pa po? Maliban Brother doon. ko po, city councilor din po sa Sorsogon. Maliban doon sa dalawang nabanggit ninyo, meron po ba kayong ibang kamag-anak Wala na na po. nasa government? Sa pagkakaalam ko po, wala na po. How about business partners? Do you have any business partners who are in government? Wala po, Your Honor. In the last elections, last two cycles of elections, 2022 and 2025, kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon? 2022, Your Honor? Yes. Yes po, Your Honor. Kanino po yun? Kay Senator Cheese po. Senator Cheese Escudero. Yes po. Aside from Senator Escudero, may I know if there have been other candidates for either national or local positions that you gave donations to? Wala na po, Your Honor. And more or less, magkano po daw ang inyong na-donate sa kampanya ni Senator Cheese? 30 million po. 30 million pesos. Yes, this was during the time that you already had government projects. That's right. Ano po? Sorry, Your Honor. Noong panahon na yun, ay kayo ay meron ng mga proyekto o kontrata sa gobyerno. Yes po, since 2009 po. Thank you. No more questions, Mr. Chair. Thank you. Your Honor, personally ko po donation or nag-donate po ako kay Senator Cheese yung 30 million. Hindi po galing sa company yon, galing po yun sa akin as a personal individual. Thank you.